Hi guys! Good morning! So kung nakikita nyo, nasa labas na kami ngayong Sabado ng umaga, kahit na sa tingin ko nagkakatulog pa yung mga tao kasi nga Sabado ngayon. So papunta kami sa grocery store kasi gagawa kami ng challah. But this time hindi siya challah kasi regular na challah, kundi vegan challah. So yun, samahan nyo kami mamaya or ngayon pala doon nga sa AM/PM, para siyang ano sa atin katulad ng 7-Eleven, ganon. So samahan nyo kami doon and then samahan nyo rin kami gumawa ng challah. So yun nga, yung palang challah is Jewish braided bread. So yun yung gagawin namin mamaya and sana gawin nyo rin to and sana kahit paano meron kayong matutunan sa gagawin natin for today. And yes, pupunta na tayo doon and samahan nyo kami. So yan, dyan tayo pupunta. AM/PM. So dyan natin bibili yung ating mga ingredients. So tara na. A few moments later. So yan na guys yung ating ingredients. So mag-umpisa tayo dito sa ating yeast flour. So ayan. And meron tayo ditong asukal. Lagyan natin siya sa likod. Meron tayong soy milk. Meron tayong cooking oil. So ang gagamitin namin is canola. So kung hindi siya kasya, meron kaming spare. Tapos ito yung ating sesame seeds pang ibabaw. Tapos ito yung ating bowl. Ito yung ating paghahaluan ng ating ingredients. So yes, mag-umpisa na tayo. lasa niya. Masarap, kalap. Plain na kalap kasi wala siyang feeling doon sa loob. Pero kung gusto nyo i-try nyo kasi masarap naman.
So yan guys, dito na nagtatapos yung video natin or yung vlog natin about sa pag-bake ng challah or vegan challah. So I hope nag-enjoy kayo dito sa video na to and sana kahit paano nagkaroon din kayo ng idea kung paano gumawa. And ayun nga guys, kung nag-enjoy kayo dito sa video na to, don't forget to give it a thumbs up. At kung bago naman po ka sa channel namin at hindi pa kayo nakapag-subscribe, then please do subscribe and huwag nyo rin kalimutang itap yung notification bell para naman ma-notify kayo every time na meron kaming bagong video. And I hope makita pa kayo next time. Bye!